Hello guys, Axel Pulungan para tayo ay mag-video sa ito ay tayo ay gagawa ng bulkan. At ito, tignan nyo at sasabog lang tong small volcano. Oh, see that? At sumabog na guys. Tignan nyo na naman kung paano ito sumabog. Sumabog ang bulkan Taal. Gagayahin natin yan. Ang una guys ay ito. At kailangan natin na number 3 ito. At yan. At yan. Nakatingin number 3. Did you see that thing? And you are going to destroy these blocks. And guys, do you want to build this lava explosion pa? Ayan guys, is something to yan, kita nyo na yan guys. Ito gagawa ng lava explosion. Hindi lang magsalita na, nakakagago, nakakatumutang, ay nagago. Explosion. Guys, kailangan natin siya tatak sa gitna. Ito. At kailangan natin magkakaya ng ganyan. Pero makapunta ka. Yan. Ha? Guys, ayan. Purahin natin to. Ayan. Ayan. Kailangan natin ito. Set block. Yan. Nga pala, kalimutan ko. Tapos yan. Tapos number 2 natin. Tapos paulit-ulit na ganyan. Tapos type nyo lava 0 destroy. At guys, kailangan nyo ito i-repeat yan. Ayan. Yun na. At sumasabog na bulkan natin. Sumasabog ang bulkan natin guys. Oh, tingnan nyo ito. Oh my god. Oh, sumasabog guys, oh. At may lava dyan, nakita nyo guys. Oh, may lava na nakatayo. Sumasabog na lang ang mga small volcano. Sumasabog ang ating volcano explosion. Joke. At ayun guys, diyan malalaw-law at nakita na yung laban na ganyan. Sasabog-sabog ka pa. Oy, sige. Kalimutang anong laba kang gago ka. Ayun guys, nakita na yan. Binura natin to.
Buburahin na natin. Ang lagyan dyan. Okay. At ito lang yung video natin, guys. Salamat sa pagpapanood nyo. Itong this volcano. Bye bye, guys.